to all my friends all over the world. Welcome back again to my YouTube channel. Today my video is cooking. My menu today is bird and chicken. In Arabic is fari. So my lunch today is chicken and fari and salad. So let's start now to make food. Okay, let's go. Hello everyone. Good afternoon all over the world. How are you today? I hope everything is fine. Stay safe everyone. Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share, comment down below. Thank you. God bless everyone. Pala yung hitsura nung nilagyan ko pa ng mga ingredients. Ito pala, hindi ko pala na i-video kasi lang, konti lang na itira. Yun siya nung nilagyan ko pa ng ano, yung Bharat, na salt, yun ganun siya. Yan. Hello to all my friends. Today is making food for my lunch. We call in Arabic this fari. I don't know what is this. I think in English is bird, or I don't know. And mix for chicken. With chicken. You see? Maybe this more vitamins. So that's why I want to try to make this food. Ewan ko ba ano ba ito sa atin. Tawag man dito sa Arabic ay fari. Try natin ngayon making food. Right. Balik pa rin ko muna, baka may matulog ito, matulog na yata. So, okay. Kaya kasi pagbibigay na tulog na anak.
Yan. Binaliktad ko na. Sarap na, oh. Ayan, fried chicken na. Ang ingredients nito, ang nilalagay ko ay turmeric powder, Bharat, my salt is Himalayan Salt, kulay pink, and ginger powder, and chili powder, and black pepper powder. My ingredients, my oil is olive oil. I will not use normal oil. My oil is olive oil. So this is my food for lunch today. And also turmeric powder. Kaya siya nag-dilaw-dilaw. Tingnan natin mamaya kung ano ng result dito sa niloloto ko. Ito na, ready na yung aking pod. Tapos na. Ayan na siya. Parang mukhang sunog yata. Hindi perfect ang tagaluto. Ayan, sinusubukan ko lang. Hindi pa ako pwedeng magiging tagaluto. Di pa ako pwede maging chef. Sunog ang aking ulam. Yan ang aking salad. Yan ang aking chicken. Yan ang aking ulam ngayon. Sipiri. At saka si chicken. Yan. Ano kaya to sa atin? Ano? Parang ibon ang alam ko nito. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon. Yan na.
Ano kayang lasa dito? Hindi ko pa siya natikman. Binidyo-bidyo ko pa. Hindi ko pa natikman kung anong lasa dito. Yan, video muna bago kain. Hello to all my friends. Welcome back again to my YouTube channel. Today my video is cooking for my lunch today. What is my menu today is free in Arabic. I don't know in English, and also chicken, yan ang aking lunch for today. Hello to all my friends. Eating lunch. This is my lunch today. Hope you enjoy to see my lunch today. Okay, bye-bye na my friend. Kain na ako, gutom na ako. Bye-bye muna ngayon. Bye-bye. Yung lunch ko ngayon, salad. Salad and chicken. At saka yung tinatawag nila dito chili. So, hindi pala ito. Ito lang yung pagkain ko ng salad niya. Nawa ko ng salad. At saka yun ang chicken. Yun lang ang pagkain ko ngayon nila. Yan, salad. Nilagyan ko ng linyan. Ito lang yung linyan ko na pizza na. Iniga ko. Yung naman ko ng linyan ko. Inawasan ko nilagay ko sa tubig. May lemon pa naman ako. Baso lang ito na lang. Yan ang ating salad. Ano yan sa Arabic dito ang tawag nila, ano, kihar, cucumber sa atin, at saka yung cut, yung kung ano yung sa atin, saka tomatoes, saka ano lang, nilagyan ko siya ng basal, kalimon, yun lang, normal lang, kasi wala akong filter na yung sili-filter na nilagyan ko dapat yun ngayon, wala. Ito ang aking salad. Yun lang ang lunch ko ngayon. Walang rice. Kasi naubusan ako ng brown rice. Ayoko kasi kumain ng white rice. Kaya ito lang muna yung pagkain ko ngayon. Diet kasi para pumayat. Maganda yung payat. Walang sakit. Pag mataba kasi maraming sakit. Ready na yung aking food. Tapos na. Ayan na siya. Parang mukhang sunog yata. Hindi perfect ang tagaluto. Ayan, sinusubukan ko lang. Hindi pa ako pwedeng magiging tagaluto. Di ba ako pwede maging chef? Sunog ang aking ulam. Yan ang aking salad. Yan ang aking chicken.